Mga Lodi, welcome back sa ating panibagong video na. So, itong video na to ay kay Reward Leo naman, no? So, marami sa inyo naguguluhan kung pwede ba mag-withdraw ng $20 kapag naka-invite na, no? So, sa akin ata, pwede naman ata or hindi. Kasi, nakapag-invite na ako, guys, is naka-withdraw ako na. So, ito yung PayPal natin, mga Lodi, no? So, bali 7 days po ata siya. Yan. Tapos, guys, itong Touch Pigs na tayo, download nyo lang po siya sa Happy Mode. Kung ayaw nyo ng Happy Mode, day 7 na lang po kayo, na. So, bali, guys, para mabuksan itong application nito is kailangan nyo po ng VPN, na. So, ang balance po natin ngayon is $13, na. Yan. Tapos, marami po silang kakakitaan kayo dito na gaya ng daily bonus. Bibigay po nila sa inyo 1,000 points na. So, bali, kailangan nga. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kailangan talaga po natin yan para sa cash out na ito, no? So, balik, pagkabukas nyo pa lang dito is kakaroon kayo ng $10 Hindi mo may bibigay yun eh. Laki-laki nun eh. 500,000? Anong ka nasisira, ulo? or sa pag-register nyo lang $10 agad siya, no? So, marami talagang pagkakakitaan nito o nitong daily bonus, no? Kiklik nyo lang yan. And congratulations, you get 1,000. So, pipindutin nyo lang po itong get now. May ads dyan po pop up. And then, wait nyo lang po hanggang sa lumabas yung totoong X. Totoong X ata ito eh. Kasi minsan, guys, may hindi totoong X dito eh. Meron din sila, guys, na lucky number and scratch and earn. And then yan, mag-watch kayo at magkakamayan ka ng 1,000 and blind card and shuffle. So, magsisimula tayo dito sa basics na lucky number, no? So, balik gagawin mo lang yan is mag-pick ka lang po dyan ng number na anong gusto nyo, no? So, ito ka, kunyari sa akin 300. Play game yan na, no? At mananalo agad kayo dyan ng 300 mga Lodi, no? So, X nyo na muna yan. And then go ahead. And then magpapa-upload dyan na ads. And then X nyo ulit. So, dito naman, guys, sa scratch and earn. Madali din naman, guys, eh. Kaso nga, hindi madali yung kitaan dito, no? Yan. Pick nyo lang yun sa scratch and earn, no? Ano sa akin, admin. Yan. 1 bonus on refer. So, bali may umano sa akin, no? Yan. Yan, may na-invite na naman natin tayo mga Lodi, no? So, salamat yan sa mga nagpipindot ng link dyan at kakameron tayo ng balance, no? So, balik tayo sa natin video. So, dito muna tayo sa scratch and earn. Yan, so balang gagawin nyo lang dito mga Lods is mag-i-scratch lang kayo na mag-i-scratch and then magkakapit kayo ng mga points. And then yung points na yun is convert sa dollars, no? Then, kukumpletan nyo lang po yan lahat, no? So, may tayo dito, no? Games in earn. Then, to may James Glow, Darts, and then Hill Climb. So, sikat ng mga ng mga games na to. So, kiklik nyo lang po yan is mag-wait lang ka ng 1 minute, no? Then, magkakameron ka ng points. So, bali mga Lodi, sa mga naguguluhan dyan is yung winidraw ko po na $40 is di ko alam, guys, kung real ba talaga o scam lang to, no? So, yun lang mga Lodi, na. Sana nakatulong ako sa inyo. Goodbye mga Lods. Happy earning apps. Bye-bye. Good night.